Ito guys, FC version 1. Galing pa ng Santo Tomas, Batangas. Yan. Ayan guys, oh. Ito yung block niya, oh. 63mm. Magkakarga itong FC na ito ng White Hawk block. Yan, 63mm. Okay na. Magpapalagay din siya ng Koso Evo 32mm. Para naglalaro. Pataas pa baba? Parang gaganon. Tapos tanan. Gaganon ulit. Nakaperkosan, girap. Nakaperkosan, girap. Tatas, girap. Tapos pag nakakit ka na, baba. Ganun lang yan. Mga bisita natin galing sa Batangas. Pauwi na. Yes sir, ride safe pa, ride safe.